Slider mo na pumapantsang siyempre. Tira ni Ronjay Buenafe. Ito, kailangan na maging kasado at sigurado the whole game. Now the remaining minutes of this game, baka lamang sa 14. Cross-court pass. Ronjay Buenafe para sa 3. Ganado na. Asintado mula sa labas. Ronjay Buenafe. Sumabi lang, pasok yung 3-point shot. Lamang na ibaba sa 11. Tignan natin ulit ito. Dalawang magkakabit. Ito yung pangalawa. Cross-court. Bakit nga naman ito? Time out muna tayo. 11 ang lamang ng passing. Anday, Buenafe, pangatlo. Bakit nga naman hindi? What a stop by Lalata on a 2-on-1 break. Derek Dang making the right decision. Ang ganong timing ni Lalata sa ibabaw, a terrific cross-court using the side step to deliver that basketball was Anday. Ronjay Buenafe, his 3rd field goal in the quarter. Nagising. Mukhang uminom dun sa tsaka ni Coach Nomar eh. 4th field goal. Tatlo dito sa 4th quarter. Gano'n bang 4? Ronjay Buenafe! Pag-feed mo! Ball mo! 4 na sunod para kay Ronjay Buenafe. Number 8 from BICOL, Ronjay Buenafe. Salamat pa natin sa college. Hindi ko talaga makakalimutan. Kalaban namin. Matched up right now on Ronjay Buenafe. Papostehan siguro ni Ronjay ito. Ang dami ng Mursunada mula sa labas. Wala kanyang tira. Ito kay si Buenafe. Kick out, Mondragon. Pamasok tayo sa huling 2 minuto. Panabla. Wala ang tira. Pero nakadampot ni Hafer Mondragon. Laging nasa tamang posisyon. 2 timeouts left for both squads. A shooter, counter move, fake, tough shot. Buenafe. Mondragon na Mursunada. Derecho, Kasado at sigurado para dito kay Hafer Mondragon. Tabla tayo, Coach Christian. 1 minuto, 12 segundo. I sink the ball screen that time. Weak side help.